Good morning guys. Yan guys, may gagawin tayo guys. Ano? Canter. Canter. Canter siya, canter. Yan o yung makina. Yan. 4M51 ang makina. May pressure na to siya guys dito sa ano, cap. Dito mismo lumalabas ang langis ay ano, usok. Kaya malakas yung ano, blow by siya. Yan. Inumpisahan ko ng baklasin. So yan siya. Oh. Parang semi-electronic to siya, semi. Ano lang siya. Mini mo. Ayan. Overhaul natin yung overhaul. Inumpisahan ko na yung iba. Tanggalin ko muna ito dito. Ayan. Hirap talaga pag walang ano. Walang cameraman guys. Walang cameraman. Nahihirapan akis. Nahihirapan ako. Ako lang isa guys. Ako lang mag-isa. Ay, ginoo ko. Yan. For M51 is siya guys ha. M51 canter. Nahihirapan akis. Walang cameraman guys. Ito yun. Nagbaklas pa naman tayo guys. Ano lang to. Medyo ano to kasi kulang mag-isa. Wala pang helper guys. Lamian na, sustansya pa. Taho. Ang pang-hero is na yung gabi. Matigas.
Tigas talaga. Kipot. Oh, los mongos. Meron pa pala. Mayroon pala. I need nahirapan Akish. So yun guys, baklas lang muna ako ha. For M51. Sipol-sipol lang. Murag wala lang. Pero na ada eh. Nalingit. Nalingit naman eh guys. Okay guys, nalingit na. Jealous. So yung shop natin guys na ano, hindi pa nag-open lang. Sama na 11. Special po guys. Special. Twin cam pala to guys ha, twin cam. Double cam siya. Twin cam. Special dance.
Gahe guys kanan guys. Buwan. Gahe gahe. Dahil sa malambot, pero hindi kasya sa 11. Hindi rin kasya sa look back and I want you to I will slowly ini nih ini ko guys. Matigas dito guys ya. Jadi ito na kaya sa malambot. Kung matigas, huwag pilitin magdugo. Hindi pipilitin pag matigas guys. Ganun talaga. May malambot, may matigas. Gahe guys. Tigas pa kasi sa akin. Tigas ka. Walang matigas na tinapay. Mamaya na lang guys ha. Mamaya pagkabit ko na. Yan guys, yan pa rin ang nabaklas ko. Radiator at saka ito. Yan. Dahan-dahan. Hinihinay. Ayan. Yan pa rin. Yan lang. Yan guys. Update ko na lang kayo mamaya. Sa susunod na. Pag maano ko na yung malinisan ko na.